My God, I hate drugs. PNP Chief Oscar Albayalde nagbitiw sa gitna ng mga aligasyong nag-uugnay sa kanya sa kontrobersya sa Ninja Cops. President Rodrigo Duterte may tiwala pa rin kay Albayalde ayon kay Presidential Spokesperson Sal Panelo. At Police Lieutenant General Archie Gamboa, officer in charge ngayon ng PNP. Matapos ang 1 taon at 6 na buwan sa pwesto, nagbitiw si PNP Chief General Oscar Albayalde sa gitna ng skandalo tungkol sa Ninja Cops. Inanunsyo ito ni Albayalde 25 araw bago ang kanyang nakatakdang pagretiro. May report si George Cahiles. George? Well, Ruth, ang kaninang flag ceremony nga ay kinabigla ng karamihan na nag-attend kanina itong announcement ni Chief PNP Albayalde na siya ay bababa na sa kanyang pwesto. Siya ay nasa non-duty status sa ngayon. So ibig sabihin niyan ay officer pa rin siya ng PNP at magpapatuloy ang kanyang serbisyo hanggang sa kanyang retirement sa darating na November 8. So ang paliwanag sa atin para yung terminal leave, no, para bigyan siya ng pagkakataon na asikasuhin yung kanyang mga dokumento at makapagpahinga bago ang kanyang retirement day sa November 8. So, personal yung ibinigay na dahilan, no, ni Albayalde kung bakit siya bumaba sa pwesto ngayong araw. Sabi niya, nakausap niya over the weekend itong si Intersecretary Eduardo Anyo. Nag-usap daw siya after ng kanyang pag-uusap ay doon siya nagdesisyon na bumaba na ngayong araw. Kasi earlier ay nabanggit na niya na sa October 29 siya bababa sa pwesto. At magkakaroon nga daw sana ng turnover or change of command ceremony dito sa Camp Crame kasama ang Pangulo. Pero hindi nga yun nangyari dahil nga bumaba na siya sa pwesto ngayon. At kaninang umaga din, nagkaroon din ng simple turnover ceremony sa pagitan nga nitong si Albayalde at itong si PNP Officer in Charge, Lieutenant General Archie Gamboa, na mismong si Secretary Eduardo Anyo ang nag-preside. Sabi ni Gamboa, naging simple yung turnover ceremony kanina at ang bilin nga daw sa kanya ay ipagpatuloy lamang ang isinasagawang programa ng PNP sa kampanya sa illegal na droga at sa krimen, pagpoprotekta sa mga mamamayan. Kanina ay, of course, dahil OIC, itong si Gamboa, ay limitado yung kapangyarihan na hawak niya at inaasahan natin ang National Police Commission na maglabas ng memorandum kung saan ay i-identify kung ano-ano yung mga kapangyarihan na pwedeng gawin ni Gamboa bilang officer in charge ng PNP. Kasama na daw dyan yung disbursement o paglalabas ng pera ng PNP mula dito sa 2019 budget at trust fund ng PNP. Pangalawa, itong pagkontrol sa mga explosives at firearms, appointment ng mga opisyal ng PNP mula Lieutenant Colonel rank pababa. At syempre, itong pag-aproba sa mga pang-araw-araw na operasyon ng mga operating units ng PNP. Nakausap na rin daw ni Gamboa ang Pangulo at ang bilin daw sa kanya ay ipagpatuloy nga lang itong paghawak sa posisyon hanggang sa makapili siya ng susunod na PNP chief. At first order of business lang itong si General Gamboa ay ipagpatuloy lang ang pagpirma sa mga dokumento at magtrabaho na agad-agad. Ruth. George, kanina nung pinapakinggan ko yung statement ni General Albayalde, parang pahapyaw niya lang na inisa-isa niya yung nangyari doon sa nung panahon na Pampanga Police Chief siya, no? Yun yung inimbestigahan sa Senado. Pero binanggit niya lang na nagkaroon lang daw kasi ng publicity yung nangyari doon sa Senate investigation. Paano nga ulit nagsimula itong issue na to laban kay Albayalde? Oo, kasi kung maaalala nyo, Ruth, ay nagkaroon ng Senate hearing tungkol sa controversial nga na pagbibigay nitong GCPA sa mga inmates ng Bilibid. At mula doon ay naungkat yung usapin noong mga pulis na allegedly ay galamay ng mga drug lords dyan sa loob ng Bilibid sa pag-carry out nitong mga drug operations nila. So, ipinatawag, halimbawa, pinatawag ng Senado itong si Mayor Benjamin Magalong. Siya yung dating CIDG chief ng PNP.
at may kaalaman siya tungkol nga doon sa operasyon ng mga drug lord sa loob. So since then ay nakapagkwento itong si Magalong at nausisa ng mga senador yung usapin tungkol nga doon sa controversial na operasyon sa Mexico, Pampanga noong 2013 kung saan noong panahon na yon ay Provincial Director ng Pampanga si Albayalde. At sa turn ng event sa Senate, during Senate hearings ay batay doon sa mga witnesses na lumabas ay allegedly talaga nagkaroon ng problema sa operasyon na yon. Number one, may tinatawag na staged yung operation dahil batay sa witnesses nangyari yung operasyon ng umaga pero ang idineklara ng mga pulis sa pangunguna ni dating Superintendent Rodney Baloyo ay sa hapon nangyari yung operasyon nila. Tapos lumalabas din sa Senate hearings na may recycle na mahigit 160 kilos ng droga. Tapos at merong tinatawag silang iba yung presenta nilang witness na nahuling foreign national noong panahon na yon doon sa aktual na hinuli sa operasyon. Kaya nagtataka yung mga senador, ano nangyari dito? At ano yung hand ni Albayalde sa lahat ng pangyayaring ito bilang provincial director? Ang ini-insist ni Albayalde ay wala akong kinalaman dyan. May presumption of regularity sa operasyon ng mga pulis. So ngayon, ang binabanggit niya ay hindi nga ako nakasuhan administratively or criminally. Kaya bakit ngayon ako hinahabol sa insidente niyan? Yun yung kanyang stand sa issue na ito. No? Pero ang sinasabi naman ng mga senador, lumabas din itong si dating PNP Central Luzon Chief na si Rudy Lacadie na sinasabi niya na tinawagan siya ni Albayalde noon inquiring about the investigation doon sa pangyayari sa Mexico, Pampanga at lumabas na binanggit daw ni Albayalde na hindi niya masabi kung joke lang or hindi na kaunti lang ang nakuha niya doon sa operasyon na yon. So yun yung isang bagay na somehow ang sinasabi ng mga senador ay nagbibigay ng direct link kay Albayalde dyan sa naging operasyon na iyon. At kung maaalala mo doon, ay pinag-aaralan na rin daw ni Albayalde itong possible legal actions niya dito sa mga general na di umano ay sinisira ang kanyang reputasyon at nagbibigay ng mga maling informasyon laban sa kanya. George, tapos paki-clarify lang din kasi kanina I think binanggit na rin to ni General Gamboa about yung non-duty status ni Albayalde, and then how do you define it? Is that really a resignation? Kasi ang term na ginamit lang kanina ni Albayalde sa kanyang speeches, he was relinquishing his post and going on non-duty status. Oo, kasi pag sinabi mo non-duty status, ito parang administratively ginagamit, ano? Pero technically speaking, nag-resign na siya sa position niya. Only the position. Pero, mananatili siya sa serbisyo, no? Hindi nga lang naka-duty. Ibig sabihin, parang nakabakasyon na siya. So, he can do something else while tinatapos niya ang kanyang serbisyo sa PNP hanggang sa mandatory retirement age na 56, na mangyayari sa November 8. So, he will keep his position, his rank na 4 stars, no? Bilang nag-iisang 4-star general ng PNP hanggang November 8. So, ibig sabihin yan, walang ibang opisyal, walang ibang police na makakakuha ng kanyang 4-star rank hanggang sa siya ay maka-retiro sa November 8. George, tapos kanina doon sa speech rin ni General Albayalde, may binanggit siya na in-address niya yung PNP na sana daw wag ma-demoralize doon sa mga kinakaharap na mga challenges, no? Anong sense mo dyan, yung feel mo dyan sa mga members ng PNP and even the officers, simula pa nung nitong Senate investigation na tila nadidiin nga itong si Albayalde, ang kanilang PNP chief at that time? Oo, actually, aminado naman sila talaga na demoralizing yung nangyayari sa PNP kasi nga bukod dito kay General Albayalde ay nadadrag din itong pangalan ng kanilang organisasyon, itong PNP sa mga kontrobersiya. So, iba-iba, no? May mga nakakausap naman din tayo ng mga opisyal, iba-iba yung kanilang opinion. May nagsasabi na sana daw ay bumaba na si General Albayalde ahead para nga hindi na
tumindi o mas na-drag pa yung pangalan ng PNP sa kontrobersiya, yung nagsasabi din naman na kung totoo ang sinasabi ni General Albayalde, bakit siya bababa? Pero ang siguro medyo curious lang din tayo sa nagpapaano na uwi, no? Na nakapag-decide si General Albayalde ngayong over the weekend na bumaba siya. Pero ang binabanggit niya ay nakapag-usap sila ni General Anyo, siguro alamin natin kung ano ba yung naging triggering factor, kung bakit talaga nakapag-desisyon itong si Albayalde. Kasi alam natin na may ongoing review itong National Police Commission na tungkol nga dyan sa nangyari sa Mexico-Pampanga operation. At ang alam din natin, last week ay itinatawag Friday, tinatawag si General Albayalde ng NAPOLCOM at dumaan siya sa questioning sa mahigit 1 oras sa NAPOLCOM. So, yun yung isa pa nating inaantabayanan kasi maaari daw na malaman natin doon through that review kung meron ba talagang liability si General Albayalde sa Mexico-Pampanga operation in 2030. Okay, maraming salamat kay George Cahiles, nag-uulat mula sa Camp Crame. Balikan natin ang mismong talumpati ni Albayalde sa flag raising ceremony sa Camp Crame ngayong umaga. Over the weekend, I had the opportunity to talk to the SILG Secretary Eduardo Anyo about the events that have transpired in recent days, particularly the Senate investigation on the alleged Agaw Bato issue in which I am being implicated. After careful thought and deliberation, I have come to the decision to relinquish my post as Chief PNP effective today and go on non-duty status. I have submitted my letter of intent to Secretary Anyo, which he accepted and favorably endorsed to the President. Since I am retiring compulsory on November 8, 2019, this will pave the way for the appointment of my replacement should the President so desire. On the matter of the Senate investigation in regard which I have been implicated, let me recall the following. The incident happened on November 29, 2013. Records will show that I was not included in the validation conducted by the Regional Intelligence Division 3 and the Regional Criminal Investigation and Detection Unit 3 on the alleged irregularities on the conduct of the bypass operation. Because of alleged irregularities, criminal proceedings were instituted by the Criminal Investigation and Detection Group before the Department of Justice on May 12, 2014 against those allegedly involved. I was not among those named as respondent. In a resolution approved on June 8, 2017 by City Prosecutor George G. Catalan, Jr., Acting Prosecutor General, Binigyang din ni Presidential Spokesperson Sal Panelo na may tiwala pa rin si Pangulong Rodrigo Duterte kay Albayalde. Sa panayam sa The Source, sinabi ni Panelo para sa kanya, inosente si Albayalde sa mga akusasyon. I can only speculate that perhaps he has had enough of the innuendos, the accusations according to him which are false and unfair. The family is suffering from it. So he decided to have an earlier turnover. For as long as the president says nothing about it, the presumption, the reasonable presumption, is he has to trust. Sabi nga ni Presidente, nung tinanong siya, Sir, may trust and confidence po kayo kay General Albayalde? Ano sagot niya sa arrival? Hoy, nandiyan pa siya. Muling mapapanood ang buong panayam sa The Source mamayang 2:00 ng hapon at 7:30 ng gabi. Umani ng samot-saring reaksyon mula sa iba't ibang opisyal ng gobyerno ang pagbaba sa pwesto ni Albayalde. Tinawag na statesman ni Interior Secretary Eduardo Anyo si Albayalde sa desisyon nitong bitiwan ng pwesto sa gitna ng kontrobersyang kinakaharap niya at pinangalanan ang pansamantalang mamumuno sa PNP. Actually, had been contemplating that move since last week. And he wrote a letter to the President. And he formally submitted the letter to me last Saturday, and I sent it to the President, and it was accepted by the President. So today is
the day that he relinquished his post as Chief PNP. The most senior police official is Police Lieutenant General Archie Gamboa, and he shall be in an active capacity as the officer in charge until the President appoints a permanent Chief Philippine National Police. Umaasa naman si dating PNP CIDG Chief at ngayon Baguio City Mayor Benjamin Magalong na ang pagbibitiw sa pwesto ni General Albayalde ay mauuwi sa pagpili ng lider na walang bahid ng korupsyon. I said that's the right decision to protect the organization. Sinadadawit na nga yung ating Philippine National Police. And at the same time, pati yung mga ibang mga officers napopolarize na. So I guess it's about time that he should resign from the PNP and someone to take over. Hopefully, the PNP can now move forward towards its transformation program. This time, it will be a genuine transformation program under a capable leadership. Nauna nang sinabi ni Albayalde na naniniwala siyang politika ang nasa likod ng muling pagbuhay sa usapin ng kontrobersyal na drug raid sa Pampanga noong 2013. Nakausap ng aming senior anchor at correspondent na si Pinky Webb si Albayalde sa The Source noong October 4. Sabi rin ng PNP chief, apektado na ang kanyang pamilya ng kontrobersya. Narito ang bahagi ng panayam kay Albayalde. This is what we call politics probably in our organization. I can only surmise, What Pinky. is your- yes. I can only surmise because I'm about to retire. No, I'm about to retire and probably it has something to do with the person who wants to be the next chief PNP. So you're saying, sir, ang naiisip niyo po, ginagawa po to ni Mayor Magalong, parang... I can't say that. Siya lang ang nakakaalam niyan. So, deep in his heart, probably he knows the reason why. I will be lying to you, Pinky, if I say that, of course, me and my family was not affected. No? Malaking, in anything, when your integrity is being questioned openly in public, sino bang nasasaktan? It's your family, Pinky. It's your family. Remember that. No? I hope these people have their families also. No? And I hope they understand that. Target ng pamunuan ng LRT-2 na maibalik sa normal ang operasyon nito sa loob ng 2 hanggang 3 buwan. Nauna nang sinabi ng LRTA na baka abutin ng 9 na buwan ang pag-aayos sa mga nasunog na transformer. We're looking at the possibility of having what we call a component-by-component level of replacement, restoration, and repair. And compared to buying a whole new unit, mas maigsi siya. But if you go by component level of replacement, it might take us a shorter time, probably within 2 to 3 months, matatapos tayo. Nagbitiw na sa pwesto si PNP Chief General Oscar Albayalde. Inanunsyo niya ito sa flag ceremony sa Camp Crame kaninang umaga. Nadiin si Albayalde sa questionableng drug raid sa Mexico, Pampanga noong 2013. Siya kasi noon ang Provincial Director ng Pampanga Police. Lumutang ang mga alegasyon laban kay Albayalde nang dinggin ang issue sa Good Conduct Law. Si Lieutenant General Archie Gamboa ang magsisilbing officer in charge ngayon ng PNP. Hinangaan naman sa social media ang isang pulis na humataw sa pagsasayaw. Nakuna ng video ang pulis sa Zamboanga City. Sumasayaw siya sa kantang Bohemian Rhapsody ng bandang Queen. Kwento ng uploader, kakatapos lang niyang magbantay sa isang festival nung araw na yon nang bigla na lang siyang napasayaw. Di lang aniya na wala ang pagod niya, kundi marami pa daw siyang napasaya.